kami mag-a-arrange. Dito ang venue para may privacy pa rin yung bahay. Ito ang pag-aayusan namin. May mga dumating pa uling table and chair. Kaya hindi pa tapos ang arrangement. Tapos dumating na rin yung buffet table na in-order ng kapatid ko. Ayan siyang, ayan ang buffet. Ano daw mo yan? Survivor, ano daw mo yan? Ano daw bansa? Alangan ba si Edwin Songa ini? Ano sa iling mo mga o-Amerikano? Ano daw na bansa? Ano? Ganito pala dito pagka mag-fiesta. Vesperas pa lang, may bisita na. Oo. Hoy, function ka dito. Ito ang isang ito ang isang kaibigan ko. Ako din. Nawala. Nawala. Vesperas pa lang yan. Vesperas pa lang. Anak, masurimin mo na guys. Ganun. Paman mo bagang beach na lang. Dark. Salamat.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.